kasinag, isang magandang hapon. Ngayon pala mga kasinag, papunta kami sa Sulpa. Magpapagiling kami ng palay. Ayan update sa dagat namin ngayon. Hibas ang dagat namin ngayon mga kasinag. Kararating ko lang din lang mga kasinag galing sa pag-spray ng palay. In-spray ko kasi yung palay ng ng pang-uhod tapos pang-damo. Katatapos ko lang tapos sabihan ako ni kuya na samahan ko man daw siya sa pagpagiling ng palay. Magpapagiling kami mga kasinag, sumama kayo para makarating naman kayo sa Sulpa. Okay, sakay tayo. Sumakay na tayo para maitulak mga kasinag kasi hibas ang dagat Wala pala itong tukon. Sagwan. Kayso, sagwan pala, meron. Ay, salamat. Mga kasinag, yung ipapagiling pala namin 4 na sakong palay. Ayan na lang yung natira sa inanan ni Kuya Melvin nung nakarang taon pa. Ayan, arangkada na tayo. San Miguel Bay. Doon lang kasi ang malakas sa lugar na yon. Pupunta tayo doon sa Sulpa mga kasinag. Sa unahan pa yung Bito. Yung pinuntahan namin nung nakaraan. Sa unahan pa nun. Medyo malayo-layo mga kasinag. Duduong na tayo. Malayo-layo ang aming papasanan. Kasi dito mga kasinag, pag naghibas dito, napakalayo sa baybayin. Di ba? Ayan Sulpa mga kasinag, ang barangay Sulpa. Ito.
Ayun, mapagiling din yata ang pala yun. Kapagiling ba yun? May pasan eh. Oh, may pasan na sinako. Ayan na. Dito na tayo mga kasinag. Di ba? Ang layo pa dun sa gilid mga kasinag. Malayo-layo ang aming papasana ng palay. Okay, hala, baba na tayo. Bababo na pala. Naprank ako dun. Kala ko malalim pa. Wala na, kaya. Ano, dito lang. Ayan mga kasinag, pasanin muna namin itong palay papunta doon sa Mulinuhan. Update ko kayo maya maya. Ayan mga kasinag, nabuhat na namin yung palay. Nandito na. Si kuya, wala pa, andun pa si kuya. Dala pa niya yung pang-apat na sakong palay. Bad news mga kasinag, hindi daw ito magigiling ngayon kasi sira daw yung gilingan. Ayan si kuya, hantayin natin mga kasinag si kuya. Shout out sa kanila. Ayan. Ayan na si kuya mga kasinag. Ayan na, buhat na niya yung palay. Kala namin magigiling ngayon, hindi pala. Kasi yung makina daw nung gilingan ng palay, inalisan daw ng tubig kasi may leak. Ang sabi sa amin nung operator, balikan lang daw namin bukas. Wala kami sasayang nito mga kasinag ngayon. Hindi pala magigiling yung palay. Ayan mga kasinag, uuwi na kami. Antig-dubli ang bayad kaya, pamuli. Iwan na lang namin yung palay dun. Ayan yung bangka namin oh. Yun, sunahan. Ang dilim ng langit mga kasinag oh. Baka abutin kami ng ulan. Ayan oh. Napakadilim. Balikan lang namin mga kasinag yung bukas, mga patanghali siguro. Ayan na yung bangka namin. Ito mga kasinag. Ayan mga kasinag, maglalagay kami ng trapal. Baka abutin kami ng ulan. Tignan nyo mga kasinag, napakadilim ng langit. Ayan. Sumabit. Mga kasinag, naikabit na namin. Ayan, sakay na tayo. Dito tayo sa unahan kasi hibas maano. Dito, babaw ang dagat Nakikita niyo yung mga kasinag Kailangan sakayan natin dito sa unahan para yung ilisi tapos yung timon mga kasinag hindi sumayad. Yan, sumakay na rin si kuya.